Dalawang pangiyos yung ginagamit ko mga to. Ayan na naman, oh. Oh. Sige. Yan na naman. Yan na naman. Yan na naman mga to, yun. Grabe, laki na naman. Laki na naman. O to, laki. Oo, grabe na. Ay. Grabe. Pagpasensya nyo naman ito. Yung dalawang huli. Ay, kunti na lang, oh. Oh. Dalawang huli ko mga to. Hindi ko lang video na ano, maayos ba? Tingnan nyo mga to, oh. Kalalaki. Ala, uuwi na si Kachoy Tuti. Ala, basta bulas tumatay kasi pupunta na ako ng hospital. Yan na naman tayo. Oh, yan na naman makatay. Grabe, mas malaki to. Ah, oh, grabe pula. Mga tayo, hinabot ba? Ay, naman, liyata na video natin. Ah, grabe talaga. So yun lang mga tayo, no? Grabe tong spot na to. Sa mga nagbabalak pala ito mga tayo, no? Paagos lang muna yung ano yung setup dito, no? Napaka-effective talaga. Promise mga tayo. Ay, Diyos ko talagang spot na to. Tapos yung pain nyo dito mga tayo, no? Yung mapula lang na bolats. Grabe. Yan pa, oh. Oh. Yan pa, oh. Mga tayo. Diyos ko talaga, mali, kakalagay lang. Ang laki. Mas malaki na naman. Oh, grabe talaga. Ah, wala na ako masabi. Thank you Lord. Grabe to. Grabe, may pang prito na naman. May pang ayuno. Ang dami. Saglit lang yan, Saglit lang. no? Oo. Sige kasi, kunin mo na lang. Salamat. Ang dami na, no? Grabe yun. Kahit yung ano. Ito. Sige. Yan ang dami mga to, eh. Saglit lang kami ni Kachoy Tuti. Mga pang prito. Nakarami ka kagad, saglit lang. Ayan, okay na to. Ay, tatlo lang akin. Ito. Sige Kachoy, ingat. Pasukan tayo ni Kachoy. Thank you. Sige Kachoy. Ingat. Happy Advance Junior. Happy Advance Junior. Yan, dito lang yan mga sa ano ulit. Sa West Rainbow Fishing Spot.